Catriona Magnolia Gray, Philippines! Hi Besh! Welcome back to my channel. It's me, ang babaeng miyembro ng Pure Organic Association, Ryan herself. Hi Besh! Welcome back to my channel. So for today's vlog Besh, yung gagawin kong look, ito yung look para sa kung sasali ka sa beauty pageant. So yung look na ginagamit kasi pag once na nasa pageant, usually sa mga nakikita ko lagi, it's more on nude color. So be sure Besh na malinis yung inyong mga fake. Ganito yung look Besh pag marami kang nakain na panis. Pero mamaya Besh, makikita niyo kung ano yung look Besh ng beauty queen na hindi kahit anong panis Besh. So, maglagay ka ng inyong moisturizer. Kasi, dyan nakasalalay ang magandang makeup. So, yung kilay natin dapat plakado kasi nga, pang beauty pageant look yung gagawin natin mga Besh. Bago ako maglagay ng ating foundation, so, unahin ko na muna yung ating kilay. So, tatrabahuin na muna natin yung ating brows. So, sa ating brows, gagamit ako ng dark brown color. So, G-liner yung gagamitin natin. And syempre, yung inspiration sa look natin na gagawin is our very own Miss Universe, Catriona Gray. Diba? Sino pa ba? Pia Wurtzberg. Diba? Wala talaga yung inspiration sa look na gagawin natin ngayon. And then, Besh, i-clean up lang natin yung ating edges ng ating kilay by using concealer. So, yung concealer kasi, laki ang tulong ng concealer. Ay, maganda yung hubog ng ating kilay. Hubog? Tama ba yun? So, let's proceed dito sa ating foundation. So, gagamit lang tayo ng foundation. Be sure na i-mix nyo ng maayos yung inyong foundation. Ako, dinadire ko siya sa beauty blender para diretso na agad. Tapos, ganito na. Ilagay nyo lang siya ng maayos. Pan yung mga hindi ka nais-nais. And of course, isama nyo yung lieg para pantay yung kulay. Hindi yung mukha nyo lang yung maputi. And then, maglalagay lang tayo ng ating concealer para matakpan yung ating eye bags. So, medyo kapalan ko yung ating concealer dito sa ating under eye. Kasi, para mas matakpan yung eye bags na hindi kailangan makita. And then, gamit ulit kayo ng inyong concealer, inyong beauty blender. Look up para makita. Madaan ang araw, di mo na malayo na ubusan ka ng oras. Diba? Isa pang araw na ikaw lang ang kasama. Kulong-kulong panahon. Isa pang meron tayong ngayon. Diba? Ang galing. Lagay nyo lang dito yung inyong concealer. So, using our loose powder, isiset lang natin tsaka tayo maglalagay ng ating eyeshadow. Yung gamit ko pala na loose powder, this is from Nichido. So, ano naman yung Nichido so far. For this time, yung gawin kong panimula, yung kulay na gagamitin ko, this one, parang ano siya,
Pink ata siya, pero light lang siya. Ang gagamitin ko as panimulang kulay dito sa ating crease. Syempre, ang crease, unahin talaga yan. So, the next dito sa gagawin ko dito sa pinakadulo is brown color kasi nga papansin ko kasi ito sa mga beauty looks na ginagawa ng mga kontisera, more on ano talaga siya dito, more on nude color. So, brown tapos may pagka smoky siya, smoky yung ano, eye makeup nila. And then, mag-a-add lang ako ng konting black lang para maging smoky yung ating mata. Konting dark lang. And then, mag-a-add ako ng pink diamond. Ito. And then dito sa ating waterline, so syempre, yung black color lang talaga. Yung, as in, literal na black color lang. So, bago ko tapusin yung ating eye makeup, bago ako malayo mamaya ng ating false eyelashes, mag-nose line na muna ako. So, maging V-shape. Ganyan ang sikreto niya. Ipo-contour niyo dito. And then, remove the powder. Remove na muna natin. And then for this time, maglalagay na muna ako ng ating blush on. So, pagdating sa makeup ng pageant, dapat more on, ano lang, kita pa rin yung natural beauty mo, hindi yung sobrang kapal talaga. So magli-lipstick lang ako, din mag-highlights, and then guys, babalik ako para sa ating final look, mga besh. Then gagamit ako ng real lipstick kasi para mas mamukadkad tayo, mga besh. And this is the final look, mga besh. So ito talaga yung look, mga besh, na pang final talaga, pang grand final talaga to, di ba? Tignan nyo naman. So besh, kung nagustuhan, paki-like at don't forget to subscribe. Bye!